Hello guys! Good morning! As you can see, nagmarinate ako ng chicken kasi iihaw ko ito bukas. Actually, bukas magkita-kita kami ng mga kaloka dito sa England kasi nakapag na kami, na-lift na yung namin dito, lockdown namin dito. Nasa na ata kami, second stage or third stage na ba ata na nag-open na yung mga namin guys, yung mga ibang shops like pagkainan, hair salon, nail salon, sa gym, nag-open na guys. And then, pwede na din kami magkita-kita, like 6 households ata. Hindi ko alam kung pwede ba sa loob or sa labas pa rin. So, we've decided to have a little get-together. Kasi timing din guys na off ako bukas. Tsaka off din ako ngayon. So, 2 days in a row yung off ko. So, bale, hindi ako bagod bukas. So, I have time to prepare some food. And then, timing din si Ma'am Shijo Vlog. Off din siya. And then, si Maris Edge at saka si GM War TV. Off sila ngayong gabi ata. Pero bukas, duty sila. Pero sa gabi pa naman guys. So, ayan, we've decided na magkita-kita. Kasi birthday din na ng anak ni Inday. Si babies, hindi na baby. Si Zana Banana. I call her Zana Banana, guys. Pero ngayon baka magalit na yun sa akin kasi na siya. Ano na ba si Zana? 8 years old? Or 7? Oh my God, hindi ko na alam kung ilang taon na si Zana. So, ayan yung gimarinate ko na, ayan, ito yan guys. Paa ng, ayan, chicken leg. Ayan. So, ang nilagay ko dyan, guys, is not the usual marinade talaga. Nilagyan ko siya ng gatas. What do you call that? Evap milk. Or just yung sa gatas na nabibili din. Evap nga. Ano ba? Tapos, soy sauce, brown sugar, a little bit of paprika. Nilagyan ko din siya ng paprika. And then, yung garlic powder. Ano pa ba? Nilagay ko dyan. A little bit of salt to taste. And then, brown sugar. Na-mention ko na ba yung brown sugar? Ano ko lang to guys. Kasi 2 kilos to. So, bale, 1 cup of soy sauce ang nilagay ko dito. 1 cup of soy sauce. The rest are to taste na lang. Like yung red sauce or the ketchup. Naglagay ako. Tsaka 3/4 ng 3/4 ng brown sugar ang nilagay ko. Pero depende sa inyo guys. Kung ayaw nyo ng matamis, you can reduce it. And then, because gusto ko ng garlic, amoy ng garlic, nilagyan ko siya ng garlic infused olive oil. Mga lang, 2 tablespoon lang ng garlic infused olive oil. Aside from, Sharo, hindi mamatay itong mga aswang na to. Mga aswang dito sa England, guys. Aside from sa garlic na na what we call it, powder, garlic powder, naglagay din ako ng garlic na talaga, di-crush. Ayan, because I love garlic, guys. Tapos, tinikman ko lang, and that's it. I-marinate ko. Instead of water yung nilagay ko, guys, I put liquid na milk. Ayan, so, ko na yan. Then, lutuin ko yan bukas. Tama na, guys. Ihawin ko ito bukas. And then, we'll see. Wala na akong Tapos, lagay ko to sa fridge. Maya-maya, guys, ko to. I-mix ko na naman. Tapos, siguro bukas na madaling araw ko tulutusin. Kasi umaga kami pupunta I-half cook ko na lang. Tapos, doon ko na lang i-continue sa kinainday. O, diba? Ang sa inyo, guys. And tapos, later, magluluto ako ng pudding. Hindi ko alam kung anong lutuin ko na pudding, guys. But,
told Inday that I'm gonna make sana cake. Hindi naman fancy na cake, guys. Ano lang. Nag-isip ako ng anong cake. Baka ano na cake. Anong tawag doon? Custard cake. Yung may leche flan sa taas. Kasi na-try ko na yun eh. Naluto ko na yun ng gano'n. So, it means alam ko na paano lutuin. So, hindi na mahirap. So, ayan na guys. Ready na siya for tomorrow. Hello guys! Nandito na ako sa labas guys kasi nag-text na sa akin kanina si Ma'am Shijo. Diba sabi ko kahapon punta kami kina Inday in Eva Vlog UK. Punta kami doon. Mag-ano kami buti. Mag-ano kami. Get together konti. Inantay ko lang si Ma'am Shijo kasi 30 minutes yung biyahe niya. Kakaano pa lang niya kanina mga 9 o'clock. Kakaalis. So, antay ko siya. Dito na lang ako sa labas. Guys, buti na lang lumabas ako at nag-jacket. Kasi hindi sana ako mag-jacket. Kaso, akala ko hindi masyadong malamig. Shit, ang lamig pala. Although we are very sunny. Look at that. Sunny kami masyado guys. But, ang lamig pa rin. Anong tawag doon? Buti na lang hindi masyadong mahangin. Kung mahangin pa to, mas lalong malamig. I think it's below 20 or mga 15 siguro degrees. Ang lamig. Tingnan mo, makapal yung jacket ko guys. This is the weather here in UK guys. Napaka-sunny pero naka-jacket. Siguro magtaka kayo guys. Ano ba itong mga tawag to? Mainit pero naka-jacket. But, of course, that's UK guys. So, I'll see you later. Atayin ko lang si Ma'am Shijo. Pumasok ako guys kasi nilamig ako kaya close ko muna tong ano ko guys. Close ko muna tong door ko kasi nilamig ako. Ayan yung dalhin ko kaya ano guys. Okay, Inday. And I got mails there. Ayan. Wala, walang tao doon. So, i-close ko yung ilaw guys. Kaya, medyo nilamig ako guys. Kaya pumasok ako nangatog yung kamay ko. Malamig talaga as in. Hindi ko kasi mararamdaman dito sa sa loob kasi naka-heater ako. At saka, kaya all night siya. Kaya paglabas ko, oh God, ang lamig. Kaya panuhot is real guys. Minsan masakit talaga sa likod dahil sa panuhot or ano matawag dyan. So, wala pa si Ma'am Shijo guys. Kanina pa ako, mga 10 minutes na ako nandito. Siguro na traffic. Ayan sa labas ko guys. Start na namulaklak yung trees ko dito sa front ng bahay. Ayan, puti siya. Ayun, namulaklak na. Oh. But it won't take long, that one, guys. Mga lang siya, 1 week and then wala na, mawala agad. Ang tagal ni Ma'am Shijo, oys. Nilamig na ako. Ayan, guys. So, ganda ng weather, guys, pero don't be deceived kasi napakalamig. We're still in a queue. Ang tagal ng order. You can have it points siguro. Joyce, you're ready. Sorry about that. Ang laki ng boses ni Ma'am Shi, guys.
Serna, ano na to? Ano na lang natin? Guys, we're here at Inday's, Eva Vlog. Dito kami sa bahay niya and we're going to have barbecue. Ayan. Happy birthday, Sana! Ito na yung namin guys. That's Mama Shijo. Kamit pa naman talaga palagi. Kami dalawa, kaya present talaga yan siya palagi sa... Ayan, may pa naman. May tao doon. Hi! I need to do this one. Ayan yung marinade ko, guys. Ayan. So, we'll see. Hi, guys! Charot! Dito ako sa labas, guys. Nagpainit. Kasi may nagbablog si Ate Tess sa sa... Ito na yung namin, guys. Ito na yung... Ayan, i-barbecue namin. Mag-ano muna kami ng uling. And then, ang host namin is very busy. Bakit ba ma-dark ng namin? Ayan. Mainit, guys, pero ang lamig. Ang lamig talaga. But medyo But medyo dark. Against the light ba ako, guys? Kunin ko muna tong mask ko. May mask ka man, Day, no? Extra. Wala kayo dyan. Saan kaya ako pwede mag-live? Diyan ka dyan. Balak mag-live ka dyan. Kasi i-silent ko man din to. Let's have Costa. Cheers, Joyce! Cheers! Pwede tayo mag-live ganito. Sa likod na lang ganyan. Cheers! Saan tayo? Diyan na lang kaya. Pagka doon, Saan ako mag-live? I-slow mo kuman to. Bahala kayo dyan. I'll be the one doing the... Anong Tagalog sa The barbecuing? Barbecue, guys. Ano bang Tagalog mag-barbecue? Barbecue? Malay ko. Barbecuing. May mask ka man, Day, no? Itapon mo na tong mask ko. May mask ka? Dito ko na lang ilagay sa bulsa. May ba? Meron pa ito nga. Ako maglalay. Ay, ang ganda ko ngayon. Charot. Baka, oh my God, ang lamig. Ang ibang tingnan mo, ang dami kong resibo sa aking bag. Hindi ako naglinis ng aking bag. Same niya. Lamig naman. Ang lamig, guys. We got balloons, guys. Kasi birthday talaga ni Sana. We supposed to have a little party na medyo bongacious, pero hindi naka-prepare kasi kakaano pa lang namin. Pwede kami magkita-kita. May neighbor pa naman nakatingin dito. Hoy! Dito lang kami sa labas, hindi kami sa loob. So guys, I'm just waiting for the uling. Kasi busy pa yung host namin. Okay naman ako late na ako makauwi, Day. Kasi off man ako. Yes, off man ako. Anong gusto mo? Dalhin dito? Come on. Dito. I need another one. Akin, pahiram ng mo ha, number 2. Aray ko. Kami lang nag-inom ng Costa. Sorry guys, nakalimutan namin kayo. Si Ate Tess, pansit yung specialty niya, pati si Maris. Ako, kain. Hi guys! Yan, happy birthday Sana! Doon sila guys. Yan. And me here doing barbecue. And then si Joyce guys, nagla-live. Ay, mahangin. Masyadong mahangin. Ba-barbecue po.
Try muna natin. And this is our host. Yeah! Dito ka Nakasindi na ako. Hindi ba naka-dressing gown po, naka-pajama pa. Dito ka. Happy birthday, Sana! Huwag tayong maingay masyado, baka sabihin na ano. Yan. Barbecue tenge. Ayan na guys, look at our salmon. Yung i-grill natin. Then chicken, salmon, fish. You know na metal on the barbecue before the fish cook on it. Ang daming luto ni Ninday kasi birthday yung anak niyang buo. Di ba may tulog? Kaya sila, nag-vlog po sila. Ako din po. Bili nga ako niyan, mas maganda ata yan. Oo. Oo, may ilaw to. Cooking oil. Any oil ata, Day? Maris yan mamaya. Talong pa kami dyan. Kaya abangan nyo ha. Kami po ni Maris po. Abangan nyo kami ni Maris po. Ay magtatanong-tanong dyan. Before you Sa ano dyan. Sa... Pinaalala sa akin. Bababa ko guys, full talon, kayo po kami. Dan po yung TV, thank you lang na. Dito kami sa kasi. Guys, pag-isip naman ko yung TV, pag-isip ko lang ito account ko yan. Step 1. Ang haba ng ano ni Tess. Ano pa pangalan? Ayan guys, kumakain na sila guys. Ayan. Ito guys, baba ko yung yung Ganda ng araw guys, no? Pero medyo, ano, baka na ano yung face ko. Karaog din yan. Ayan, kumakain na sila guys. Ako ang nagluluto pa. Ganyan yan sila. Yan sila joke. Hindi, Hello. Connect naman yun. Yan guys. We got cupcakes. Then, yan. Isda yan guys. And then, nandun pa, isda. Tayo tayo. Dek Montano, thank you sa Dito kami yan. Ala. Tinatato ng pepper. Ang anghang. Share lang muna guys. Ang anghang. Hindi na ako mag-adobo ni Maris. Tinatato ng Akin na yung mga manok na hindi naluto sa ilalim. Tingnan mo. Akin na kasi na-overcook yung sa ano talaga. Si Kev galit sa sa pepper. Tinatat yung pansit ng pepper. Ayan guys. Ang ganda ng araw guys. Diyos ko baka maano. Baka hindi masyado na mix. Baka hindi masyado na mix. Ayan, si Ma'am si Hello guys! Ako yung po yung nareklamo. Kakain na lang. Reklamo pa. Nalahat mo ng Lutuin mo yung manok dito, Ma'am Shi. yung pansit. Hindi naman. Katero yan na. Baka na over, hindi na mix masyado. Baka hindi naman. Ilagay ito Lubela kasi hindi may Puting to kasi baka malaglag. Kasi ang sauce. Okay na yan. Ikutin mo kasi may ano naman eh. Gusto mo ikutin ko to isa? Oo, ano mo, baliktarin mo. Yan. Kaya ninyo, hindi ako marunong magluto Marunong pa ako magluto.
Sa Bilya Punpun, mega shoutout tayo Bilya Punpun. Nandyan may ice dyan. Nag-live lang ako ng upgrade. Ano na yata to? Okay na yata to lang. Tingnan mo yung ano. Ito na to. Oo. Ito na yan. Oh, luto na yan kasi kanina pa yung dalawa na yan eh. Lipis lang naman yan sila. Oo. Yung isa. Ano pa? Ano pang gusto nyo lutuin? Wala na. Yun na lang. Ayan. Di ba lutuin yan? Ewan ko kay Inday. Inday! Baka ilagay yung ano. Ilagay yung kalan. Ano tawag doon? Frying pan. Tanungin mo muna. Sandali. Asan na ba si Inday? Tanungin mo. Doon Inday! sa loob. Ang laki. Ay! Nako! Diyos ko! No! Oh, it's alright. It's alright. Nakaw na yung ano. It's alright. Oh, maybe he's hungry. No, she's not the He's just food. naughty. Ah. It's no. Come on, darling. Can you get him and bring him? Oh, can you, ano daw? I'm worried Mari- because the frying pan is hot. Absolutely. Oh well, I'm worried about him eating all the food. Yeah, naughty. yeah. Right. I'll keep him on a short leash. You can't find her. It's What is got it? here. Andy. Hello, Andy. Hello, Andy. How old is this? Say hi to my vlog, Andy. He's only Hello. little. Parang patayin mo naman yun. Sit down. Bigot. Sit Oo, down. nandito birthday kasi astig ni ano. Aww. So good. Nice and great to have Look at Joyce. I'm happy. Another Yeah. baby now. I got a dog. I'm happy. Look at Indy. That's Indy, guys. a black Labrador. Oh, be careful, guys. Be Mega careful. shoutout po. Ayan, mega shoutout talaga sa'yo. You stay in here. I know you want to go out. I know you want some Oh, food. he likes cuddles. Ah, you cannot do it that. Let's Because another time na naman. kind of food is not Nandito lang kasi good. kami sa birthday ha. Birthday kasi ni Gana guys ngayon, kaya nandito din kami sa bahay. That's the birthday girl, Sana. That's a Oh, be birthday careful with your... girl. Ayan, birthday ni Sana. Happy birthday, Sana! Ano siya, mag-vlog siya. Dito dapat siya, Dai. Diyan dapat, Dai, para, makita yung happy birthday. Hello, Judy Talinti. Ayan, yan si Eva Vlog UK guys. Yan, magbublo ng cake. Kinain na pala natin. Hindi pa nag-block. Si Joyce. Tingnan mo si Joyce. Nasa Eskimo. Ayan yung Blow ng dalawa. candle, hindi mag-blow ng cake. Yung mga bata guys. San, come here now. San, come here now because there's no, it's alright now, the candle. Come on. Go da. Naku, mamatay. Hindi, uy. Diyan banda siya, Day. Okay, parade. Facing here, Sana. Say, come on, Yeah, that happy one. birthday now. Happy birthday to you. Day to you. Happy birthday. Happy birthday. Woohoo. Happy birthday! Ayan, nagla-live mo. Live long candle ah. Happy birthday, Sana. Happy birthday! Yay! Look at this is cute. Hooray! Hep, hep! Hooray! Oh my God! Energy, guys! Energy! Hooray! Hello. Oh, Andy! Andy, what you doing, Andy? He's got energy. Hooray! Ang init pero ako naka-jacket. Malay ko. You need to eat, Sana, your cake. Hep, hep! Hooray! Ang sarap nga eh. Ayan, Malay ko. Ayan, thank you. Ito na, guys. Naghakot na, guys. Naghakot na. Nasaan na yung isda ko? Nandoon na.
Oh, sige na, ready naman ako. Kunin ko lang yung ano ko. And we're going. Thank you so much, Inday. Thank you. Uy! Thank you. You're magical. Oo, akin na. Pahingi ako. Mahingi ng ano sila. Hi guys! I'm back from Iba Vlog UK. Galing kami doon as sa nakita nyo sa vlog ko few minutes ago is birthday kasi ng anak niya kay si Serna, and then nagpunta kami at saka matagal din kami hindi nakita-kita. That's why we've decided to have a get together para makapag nanggulo kami sa bahay nila, and then look, Filipino guys, nagdala talaga ako ng bring house. Ang dinala ko is salmon, my favorite. Hindi naman favorite talaga, pero walang iba eh. Salmon yung tapos yan siya, giihaw. So, nagdala ako. Hindi na ako nagdala ng manok kasi nagmanok na ako kanina, and then ako yung nagluto, ako yung nagtimpla, parang ayaw ko yung kumukain ako ng timpla ko, kaya isda lang pinili ko. Hindi na din ako nagdala ng pansit kasi kumakain ako ng pansit kanina, and then inihinga ako guys kasi nagbili ako ng bottle of water, medyo mabigat. And to Sana Riscar, happy birthday darling, and hope you enjoyed your birthday, although yung mga bisita mo is medyo older than your age, kaya but we're wishing you a very happy birthday and stay safe always. Thank you guys as well for watching my vlog. I will end now, and for those who are new, who don't subscribe my channel yet, please do like and comment and share. Thank you. Please subscribe.